Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa na naman tayo ng isa na namang swak pang negosyo. Ito ang papaitan. Tara na, simulan na natin!
bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming recipes at sa mga pwede nating ipang negosyo. I hope you enjoy this video. See you! Bye!